kahit gabi nagtitinda. Itinda tayo ng damit dito kay Tita LB. Hindi, sabi niya kasi medyo malayo-layo kaya dinala ko na sa kanya. Titingin daw siya. Puro pang shirt pang babae. Ganito mag-business. Walang anuman ang pwedeng humadlang. Tagin natin. Jet! Ay! Tita! Hindi daw, pre! Ano to, si Boss Jay? Sino yan? Ito, ang dami niya na! Oo, nag-ano daw eh. Yan na. Nag-PM si tita, si mami mo. Ano? Titignan niya daw. Ayan. Ako na, mukhang ano yan ha. Mukhang nag-live ka, boss ha. Oo. Teka lang. Naka-vlog tayo ngayon. JJ! Sino na nakahiga? Damit! Walang iya, akala ko na tao nakahiga. Ano yan? Sa aircon. Oo, puno. Yan, sa loob. Boss Jet. Ayun. Pasok ka, boss. Wait lang. Ayan na. So, sabi ni Tita LB, yung eto daw, yung nasa unahan daw, kaso isa na lang yan. So, dito ako mangbubudol sa amin. Okay. Ay, yung ginagawa ni Shirley, yung princess, ano, eh, ginagawa ni princess, pinupon pa sa gabi. Yung ano ba yun? Tercel! Napakawalang niya. Asan sila? Hindi, walang niya yung pinanood namin siya. Tawa kami ng tawa. Oh, Parang hindi ako kilala Sure. yan. Ano? galing ako Tita LB, tinignan niya to. Eto na lang kasi. Magbibenta ka? Nag-iisa na lang to. Sabi ko, baka gusto nyo, mga shirt yan, tigwa 100 yan pag marami. Kasi sila ang bentahan mo. Dito tayo guys. Dito tayo. Princess, Nakabili where are pa you? yan? Oo. Video, Hindi ko nakakita eh. Ano? Kapag isang piraso to, 120. Pag marami yan, 100. Oh, ang ganda ng tela, promise. Okay lang yun. Ay! Hindi tuwa ako sa video nyo Ha? Patikwet ng Mga sorais. Sino? Yung dalawa. Oo nga. Ay, kalbo! Ay, naku, umiyak si kalbo. Sino tao sa taas? Wala? Oh, nandito sa... Kaya Darwin, nandun? Oo, nandun. Sa anak ko kay Jake. Di tayo. Tingnan ang hirap dito. Ay, mga tulog. Mga tulog na pala to. Oh, tulog si Ate Let. Sorais din. Baktay, may mga sorais kayo. Grabe. Ay, hindi ako magkasya. Sila pre Shirley. Tulog na? Ay, sayang. So, sana mga shirt, oh. Malapit ba't wala ang bonus? Wala ko ang sahod. Siya pumapas. Si Darwin. Si Ar yata. Siya. Asa si Ar? Kedar! Hindi, wala Wala? erangga. Si mama mo? Siya. CR. Darwin. Ayun, nasa ano nga, baba tayo. Ano? Wala, hindi ako magkakapera dito. Wala alam mo naman walang pera dito. Hindi ako magkasya. Ito po yung bahay ni Tita Rosel. Grabe. Ganun talaga. Gabi na no? Nagtitinda pa ako, hapit. Kalbo! Kaya nang gusto kong buhok kay JJ. Ay, Shirley, nandyan? Andito sa CR. Shirley, bili nga short. Ano? Sabihin nyo meron, pero konti lang. Marami kaming pera. Nakabangko. Dito kay mama. Mambubudol tayo dito kay mama. Try natin dito. Try natin dito. George! Oh, bakit ka gulat na gulat? Si mama? Sila boy. Tulog na? Ba't ka nagtatago? Ha? Ba't ka nagtatago, boy? Boy. Ba't ka nagtatago? Ha? Pag walang makeup, ang yabang sa camera eh, no? Pero pag may makeup eh. Ano rin? Tingnan mo. Bilan mo kapatid mo. Mga short pang babae. Nandun yung short pang lalaki sa bahay. Yan, ganyan kalalaki yun, no? Magkano? No, 350 lang yun. Isa? Yan, 100 yan. Sino nagbebenta na ito? Ako. Oh, kapatid ko kami. Oh, ano naman yung kapatid kita? I-discount mo, 120 nga benta ko niyan. 100 nga pag marami. Tatluin mo na.
pero may mga pinam... Yan, wala na yan. Si tatay ko po, ay, nabila na kasi Isang yan daan tatlo? Loko-loko, 100 isang piraso. Doon dami dito, oh. Ayaw mo ng ibang ano, yan oh, yung mga bulak-bulak. Camouflage. Bagay, pambahay mo lang naman yun. Kumuha ka na! Wala akong pera. Uy, Kaya kay Kuya Ren mo. Mga walang pera tao dito. Wala akong mapapala dito guys. Kailangan na natin umuwi. Wala. Hindi, inano ko lang sila. Nang asar lang ako, no? Nang asar lang tayo. Ganito magtinda. Kahit gabi. Tinda ka. Anong problema yan? So, babush. Yan. Eh, dito na rin naman papunta ko. Eh, di puntahan ko na sila, di ba? Ganoon din naman eh. Si Tita LB umorder ng 5 short. So, yan. Okay, yun. Mga order. Tapos, si JC. Ilang shorts sa'yo ulit? Bali, 6 na. Anong mga kulay yun? Nakapilang na sa'yo. Ah, sige. Okay. Part na si madumi. I-share mo yung mga... Madumi mo kuya yung tupak magkano? Halika rito, punta ka dito para makita mo. Yan. Pinsan ko naman yan. Ha, yan ang aso. Grabe. Hari, ganito mag-ano. Kailangan, alam niyo dati nakakamiss ng ganito. Nakagawa ko tamis ang gabi na rin ako umuwi. Gabi na ako umuwi. Tapos kadalasan wala pang benta noon. Pero okay lang, at least enjoy, diba? Oo. So, yun mga kuwela. So, yun pong lahat na yan. Order na ho yan. Kasama ho yan sa Team Biyaya. No, order na ho yan lahat. Pasensya na, may nag-chat kaya pinatay ko yung wifi. At ayun pa, ito may mga natira pa akong mga bootleg. Ito pa yung ano. So, ito may mga clothing pa ako dyan. Ang dami pa. May mga pagpilian. Tapos bootleg yun. Tapos jersey. Yung jersey ko, 4 na lang ho natira. Yan, 4 na lang. Kasi ito, yung mga shorts. Yan, at yung 6 packet, meron pa naman doon, pero may nabili na yung dalawa. Pero yung jersey short ko ay ubos na ho. Yung mga, yan, mga jersey short, inubos na ho. So, yun, salamat. Sana tuloy-tuloy, no? At sana wag kayong magsawa sa suporta kay JG Ibarra. Pa-share na lang ho yung pag naka-live ako sa Facebook. Napakalaking bagay po nung pag-share nyo sa live ko sa Facebook. So, yan. Yan. Ingat kayo palagi. God bless. And sa mga gusto pala order, PM nyo po ako, JG Ibarra. Page ko, ang name ko sa Facebook page, JG Ibarra. Facebook account, JG Ibarra din po. Yan, i-PM nyo na lang po ako dyan. At sa mga gusto rin po mag-order or gustong umorder, mag-PM po kayo at hanapin ko na lang po yan doon sa binibilhan ko. No? At makakasulit naman po kayo. Yan, ingatin. God bless. Bye-bye. It's not a game, it's a rich thing.
It's not a game, it's a rich thing.